provincial stations. DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata, RPN provincial stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Ang tamang oras po. Ang tamang oras po, alas 8:35 na po ngunya na pagkaaga ng Sabado ay July 16. Ayan po. Kalagitnaan na talaga kita ngunyan sa bulan na Hulyo. Kaya nako, malapit-lapit na naman tayo. Magsasarong bulan, nako, ano ba yan? Ang bilis-bilis ng taon-tangon yan. But anyway, magayon kayo nun sa tuyang saldang. Ayan, tamang-tama po yan sa mga naghihingo angon yan. Si mga nagki-clean up drive. Si mga nagraralaba. Pero ang magayon, mayo nga kung kadakol ka, mahiwaso na maringon yan ang kalye. Pero ingat-ingat po kita sa pagmamaneho. Sa tuyang mga kaibanan po sa sarong oras na halos duwang oras po kita. Duwang oras po kita na maprograma ngunyan. Ay nako, ano ba yan? Sarong oras po may kabangaang Bicol Connection. And then after Bicol Connection po, yaon na naman kita sa may regular program Urulay sa Barangay. Kaya 2.5 hours po kitang tutukaw digdi. Anyway, kaibanan sa technical side, andyan po si Sir Jameson Toriano Oco. Andyan man po sa information si Sir Jimmy Guanzon. At yaon pa si Karondang Philip Barrasina. At yaon man po duman sa transmitter si Sir Joanner Di Villa. And of course si Aldrin Orlando.
At siyempre ako pang kaibanan nindo sa Bicol Connection every Saturday alas 8:30 hasta alas 10 pagkaaga. Mayo pong iba kung di si Kagawad Elma Dilima Gaspe. Nagsasabing good morning. And of course, good morning kay Ma'am Elsa Sepe. And good morning man kay Cabanyero Jubel Mark Hill of Novaliches. Ang sabi ni Cabanyero, good morning. Ayan, good morning po Ate Elma. Ayan, good morning. Musta talagang ayos lang kami kaya yaon pa ako digdi nagpo-programa. Ma'am Elsa, makisuyo po ako. Pakiapodan mo tabi duman sa harong. Kung si Chris o kaya si Esther. Makisuyo ako Ma'am Elsa, padigdihon po si Aaron de la Serna. Padigdihon po si Erin o kaya si Aaron. Importante lang po, magdigdi siya. Isaro man sa endangon niya na. Kaya gwapo akong ipapakua. Pakisuyo Ma'am Elsa Sepe. Igwa kayo po importanteng nalingawan. Nakaipuhan ko po. So just imagine, 2.5 hours kitang matukaw digdi. Pati iniwipig dadamo ko kaya kasuba ko si Karundang Philip. Abang nag-aayos ako, ayan po, nakasubaybay ako kay Karundang Philip Barasina. Ayan tuloy nalingawan ko kung saan ko pinagkaan. Ma'am Elsa, makisuyo po kay Ma'am Ludi. O kaya kay Chris, sabihan si Aaron or si Aaron, si Kambal, sino man sa Kambal. Magigdi po sa estasyon, hinahalat ko ngunyana. Ay gwapo akong nalingawan, importante po. Ano ba, ini kadakol na naman. Padagdag ining infected kaya ining COVID na ini. At ini COVID na naman. Kailan kayo rin kaya mawawara sa telebisyon o sa mga radio stations na pag-ulayan ining COVID na mayong katapusan. Going to 5 to 3 years na po kita. Pero dahil po ini basta pagdali pa, sabi ko nga hindi dahil kita pakakampante. Pasigurado po nako po ay ning face to face na nakaumang na po at sabi ng Secretary of Education. Anang sa tuyang Vice President Sara Duterte, tuloy na po, tuloy na. Tuloy na ang sa tuyang face to face classes this coming August. Kabagat kabit nga nakita kan nakita ka ining bulan na Hulyo, kaya delikado na po talaga paghandaan tanang maray ining mangyayari yung kaning face to face na any whatever happens, tuloy na po. Ma'am Elsa, makisuyo po ako. Pakisabi kay Ma'am Lodi at saka o kaya kay Crescenciano. Pakiapodan mo tabi Ma'am Elsa. Paigdiyon si Sarukan Kambal. Gonya na ta importante na lingawan ko. Nakaipuhan yun na maano ko kasi overtime nga ni sa barangay Mingon yan. Okay, pag-ulayan ta daw ining manunungod ka ning tourist police sa Naga City
na inihahanda na para sa Peña Francia Festival. At madali na po kaya, sarong bulan na lang mga Peña Francia na kita. At sa kami selebrasyon, dagos na po ining Peña Franciata. At ang saro pa nga ning idadagos siguro ining sa tuyang foundation anniversary kan Irigas City. Mayo lang kitang update it pa if whatever the event, kung ano ang plano kan bagong administration. But anyway, congrats to all those yung mga bagong uupo to administered our government digdi sa LGU Iriga. But again, I congratulate them again. Lalo sa tuyang bagong mayor, at sa tuyang mga bagong konsihales. At sabi nga ni, dahil na kita magparapolitika. Kawing lingawan ta na daw ining sobrang pamumulit ka sa satuyang nasyon. Bako lang digdi sa Iriga. But the whole nations of Iriga, of the Philippines, nakakaya na sa ibang nasyon ang satuyang sobrang pamumulitika. Magsipagtrabaho na lang kayo, lalo ngunya na nakaumang talaga ining satuyang kapagtiusan. Paaminin nindo sa dai, talagang kadakol kan problemado, kadakol kan mayong mga trabaho, kadakol kan mga nagkakagurutom. No arin kaya ini mariresolveran kan sa tuyang presenteng administrasyon. Kaya pag ining sana man lang lukuban tayo ng manto ni Inang Peña Francia at magkaroon na tayo ng normal na pamumuhay, dahil hanggat wala tayo sa normal na pamumuhay, wala tayo sa sitwasyon na normal, talagang dipisilon po yan na marahay. Hello also, good morning to Marilyn Albar Orbon of Montalban, Rizal. Kumusta kayo dyan? Marilyn, extend our my regards to all our bats. At 6569. Ayan, sabi ko nga ni ining tourist police sa Naga City, inihanda para sa Peña Francia Festival. Pero sabi ko nga ni, dapat ang pag-urulayan kasi pareho yan eh. September, ano ba yung September ngunyan ang Peña Francia? Dahil sabi kan sa tuyang obispo dagos ang ang selebrasyon kan Peña Francia. Just imagine naman kaya 2 years ago na hindi tayo no celebration at all, no event about the Peña Francia. So sana bago kita mag Peña Francia, ano ang event na gigibuon kan sa tuyang new administration ng Irigas City. Okay, hello also to Nelly Cabarles Valle. Good morning ba dyan, Nelly Cabarles Valle, dyan sa US of A? Is it evening or day? Dahil dito, alas 8:47 na po. Ngunya na pagkaaga, digdi sa makulang digdi sa Iriga. The whole Philippines, it is 8:47 na po ngunya na aga. Ngayong pagkaumaga, ang sabi ni Marilyn Albar Orbon, wow, happy to see. Good morning. Mayo man ako trabaho. Iba at gusto akong i-appoint. Sisi kaya ma-appoint sa to. Araw kaya ni Judith Camila Serdan. Good morning din sa iyo, Juliet. Ay, Judith Camila Serdan. Maray na umaga sa Indugabos. But sabi ko nga ni, pag-ulayan tayo ining talaga, ining tourist police sa Naga City na nagti-training po sinda. Talagang inihahanda sinda sa maabot na Peña Francia. Ayan, ang sabi ni Nelly Cabarles sa Valle ng US of A, 8:46 na daw ng gabi. Ayan, PM sa kanila.
Ayan, talagang kabaliktaran kita. Aldaw sa Satuya, umaga sa atin, sa Amerika talaga is gabi. Sa kita 9:40 na, 9:50 na ngunya na umaga at sa kanila 8:46 na po ng PM. Okay, so ano kaya? Ano kaya ang ang gagawin digdi sa Iriga City Foundation ngayong September 3 yun, if I'm not mistaken. September 3 is the foundation of Iriga City. Ang mayor kadto ay si Mayor Jose Villanueva Sr. 1968 ba yun, Marilyn? But I'm sure ining sineli dahil pa ini pinapangaki kang maging syudad ang Iriga. And maybe nga ni si Judith, siguro elementary pa lang ini si Judith nung maging syudad ang Iriga. Okay, ano kayang mga palabas? And sabi ko nga ni, ano kaya ang gigibuhon ko niya na new administration itong the first year na magsi-celebrate ng Iriga City. Ano kayang mga event ang ipapalabas nindang? Hindi na naman hinaya. Hindi mga nagla-live streaming sa Satuya. Lalo daw akong gumaganda. But anyway, thank you kasi ang nagpapagayon-gayon sa ko ngunyan. Duwang parlor ang nagpapagayon-gayon sa ko. Ining si mag-inang si Tuding and Cheryl Castro Verde Aquiler. Sinda pang nagpapagayon-gayon sa kuya dyan sa kanilang salon. And of course, dyan man sa San Agustin, ang salon man ni Myra Palermo. Yaw lang dyan sa atubangan ka na Seferino Arroyo High School. But anyway, tamayo kitang update kung ano ang magiging celebration kang Foundation Iriga City. Magduman na lang daw kita sana, magdumanan ta daw ining tourist police sa Naga City na inihahanda para sa Peña Francia Festival. Siguro mabalik na siguro yung dating crowd, if ever na tayo ay nagsiselebrate ng Peña Francia, the provincial patronage of Bicol region. Bakong barubasta ang ang mga nagtutubod, ang mga nadeboto ng inang Peña Francia. So, sumasailalim na ngayon sa proper training and seminar ang mga assigned tourist police ng Naga City government bilang paghahanda na rin sa Peña Francia Festival ngayong September. So, ang iba man ano man yan takaipuan pang mag-training. Samantalang every year except last 2 years because of this pandemic, ay pirme naman sindang yaon dyan sa pagsiservisyo publiko when it comes to Peña Francia Festival. Bako man nagabos nata ang mga pulis man kaya minsan palipat-lipat po yan ng assignments. So of course parang i-update and maybe iba man ang training kaidto, iba man ang training ngunyan. Dahil sabi nga ni ngunyan computerized na kita. Kita mo nga ni pati ang mga gadgets sa pag-ano kanina sa festival ang Peña Francia, hinahalian ng signal itong cover na daim ay cover dipisil na tangon yan baka kadakol kan nangyayari na mga dahil lang sa cellphone. Pwedeng pasabukon ang sarong lugar ng dahil lang sa cellphone. So kaya hinahalian ng signal.
So arrogant kayan, kaya kadakol kan mga pulis na pinapasairaron para giraray ni training. Sumasailalim pa ng proper training and seminar na dapat ma-assign sa tourist police ng city government ng Naga bilang paghahanda na rin sa satuyang for na ngunyan mo na maganda after 2 years siguro. So ayon kay Alex Santos, Chief ng Arts, Culture and Tourism Office o ACTO, bagamat may kaalaman na sa pagbibigay ng seguridad ang mga pulis, na ito, kailangan pa rin silang isailalim sa ibang training dahil sa special assignment nila ang pagiging tourist police. Alam na ninda yan, every time now and then, every time na magkakaroon ng festival, saka iba't ibang pulisman ang mga namamayo kayan. Iba't ibang pulisman nagkakaroon sila ng designation ng bawat isa. Nagkakaroon niya ng designation. Dahil iba yung sa mga tourist, iba yung sa dadaan ng fluvial procession. Kadakol kayan, kaya needed. Nagre-request pa nga yan sinda. Dahil kung pulis na ka lang naman ang aasik ang mga ngasiwa sa seguridad kan bawat pupunta dyan to attend the festival, kaunti lang, hindi po masasakupan kabos yan. So, needed talaga nindang magkaroon ng refresher. Yan nga ang nangyayari ngunyan to all over the barangays, all sindigdi sa satuyang nasyon. Nagkakaigwasinda ng itong CDRR refresher seminar kasi minsan si mga nag-seminar kaiyan mayo na napaiba ng trabaho, mayo na sa lugar na yan. So they really needs na yung iba to support ng mga trainings na yan. So, sa atyan, sa Orulay, sa barangay, yan nga ang tatalakayin ko yung different trainings na yan, different seminars, refreshers sa mga barangay. Pero ining Bicol Connection, ining Bicol Connection na ini, danguguntang nga ni ini. Si Joey Habana Lim sa programa Bicol Connection. Pero, every Saturday, bako ninyo, riribayan na kita partner. Bako ninyo si Joey Habana Lim sa Bicol Connection. Dapat ang yaon na. Adilantadan. Ano kaya? Elma Gaspi Bicol Connection. Bakong bagay. Natatawa si Jameson Oko. Bagay ba Sir James? Naribayan ta na bako nang si Joey Habana Lim. Ribayan ta kaya na si Elma de Lima Gaspe sa Bicol Connection. Okay daw sabi ni Sir Jameson. Si Jameson si Jimmy. Si Jimmy na nga lang utusan ko eh. Tamaya ko makontak sa harong. Kaya si Jimmy, utusan ko ba siya na lang magsaglit sa bahay. Ayun na yan partner ha, bako ng si Joey Habana Lim sa Bicol Connection. Tawa kaya yan, nag-enjoy kami ni Sir Jameson Oko. Bakay man siguro, si Elma de Lima Gaspe sa Bicol Connection. Baka nagdadamog si Madam Monica Perique, nag-watsing, ayan po, nagkakatuwaan lang kita. Dahil kita paka seryoso. Kadakol baga kan naghuhugot ng dahil sa sobrang stress ninda, sa sobrang daima makapag-isip-isip kung ano ang solusyon kan sa indang mga personal problem. Di ba, Monica Perique? Hi, hello. Ako po si Monica Perique kan Limasol. Inaanyayahan ko po kayong lahat na makinig or manood sa RPN DCKI. Ayan po, maray nga ning manood o makinig sa RPN DCKI. Dahil pinaka na Bicol Connection, Monica, Elma de Lima Gaspe sa Bicol Connection kada Sabado. Ay ba? Ay nako.
But anyway, yun na nga, dahil sa special assignment nila ang pagiging tourist police yan ng Naga City, yun po ang pinagkakaabalahan ng some other policemen of Naga City. Malalaking aktibidad dahil sa pandemyang dala ng coronavirus na ini. So ayan po, bako lang ang security purpose ng training ninda ang event na mga gigibuhon sa Peña Francia Festival. Kung di pati na, how they will implement na parang yung health protocol na dahil sa coronavirus na ini. Siyempre, dadayo na naman, maraming dayuhan ang dadating, so hindi basta-basta talaga ang papel na gigibuhan kaining mga pulis ng Naga City and those policemen na invited from other municipality or from other province. So, kaya nga, nagkakaigwang training sinda. Ayan, ang tamang oras na natungo niyan, eksakto na po alas 9 ng pagkaaga ngayong Sabado, July 16. So, ang mga pulis, ang mga tourist police na ini, ito ay mas magiging visible po sinda. Kawawa naman itong mga pulis na ini. Sa bagay, igwa naman yung mga special incentives na itinatokayan dahil siyempre, although they are a public servant, pag-arog man kaining igwa mga special na talagang minsan ilang oras po yan sinda. Bako na lang yan 24/7 service, but bako lumalagpas po yan. And sa kadakul kan mga dapat tindak asikasuhon, pero nga sinasabing ang mga tourist police na ito ay mas magiging visible sa mga pasyalan o park ng lungsod. Hindi lang yung doon sa pagpupluvial procession. Kaya lang talagang magiging visible po sinda, siyempre duman sa mga pasyalan, sa mga park ng lungsod, sa simbahan especially, kasi ang simbahan dyan, Sos Mariusip kita. Sa simbahan, sa mga malls especially, to all the commercial establishments, at sa mga resorts sa upper barangay ng Naga City. Diba, Madam Nida Bagasina Trevino? Good morning daw, mading ayun kayo ni sinabi na naman kaining sarong ini si good morning, mading magayon. Ay, nako, sa mga nagla-live streaming, thank you very much for watching the program Bicol Connection. And those who are listening from their transistor radio, lalo na yung mga elderly, good morning po. Ingat-ingat po kita. Dahil magparaisip kan dahil man pwedeng pag-isipon. Ang isipin natin, we must enjoy the rest of our life. Kapag nagparaisip kan problema, minsan nakakalipot ang kaisipan ta. So, sana sabi ko nga, ang mga tourist police na ini ay they will be visible during the Peña Francia Festival sa mga lungsod ng Naga City, yung mga park na pasyaran kan mga taong nagduduruman, especially sa simbahan, and of course all those commercial establishments at sa mga resorts sa upper barangay ng lungsod. Matagal nang may tourist police ang Naga City at ngayon lamang ito ginawang opisyal. Ayan po, every Peña Francia Festival, nagkalat talaga ang mga kapulisan niya to. And minsan nga nag-i-invite pa yan sila ng other men in uniform, the army. Kasi po, daiman kaya nga ni, sabi ko nga ni, piraman sana ang pulis Naga. Parang sa mga different cities and municipalities, daiman kayang kasakadakol, overpopulated kaya kita. Bako lang Bicol, kung di buong Pilipinas po, overpopulated kita, kumpara sa mga nangangasiwa ng seguridad. Ilalo ini mga pulis na ini. So, sabi ko nga ni, matagal nang may tourist police ang lungsod ng Naga
At ngayon lamang ito ginawang official. Ayan, official na po. Official dahil sa inaasahang pagdagsa ulit ng mas maraming deboto o turista ngayong Peña Francia. Kasi just imagine, si mga nagdideboto po, those who are devoted, really devotion po sa satuyang sa satuyang Bicol patronage. Ang satuyang si Our Lady of Peña Francia. Kadapol po ka na mga turistang nagdidebosyon kaya sa iya. So, ngayong Peña Francia Fiesta, sigurado po na dadagsa sila ng talagang dadagsa yan po kasi just imagine for 2 years. Diba, Adela Suelo? Nasaan ka, Adela Suelo, is watching via live streaming? Thank you so much to all those who are watching by live streaming. And hello also to Honorable Mel Nandade Robles Moralio. Baka makadyan ako sa atyan. Aywan ko. Kasi maduman pa kaya ako sa barangay. May mga ngayon duman nag-overtime because of those so many documents that they are preparing to be submitted for Monday and that week. So sana mga ining special police, tourist police ng Naga City ay talaga nakakapaganda na po. Sindangon yan, talaga namang they are preparing for our very Peña Francia Festival. At ang sabi ko nga ni, just imagine for 2 years, na-miss ng gusto ng mga patrones, mga supporter o mga debosyon, mga nagdidebosyon sa satuyang region na si Inang Peña Francia. So, sa pang problema kayo ni, mariresolveran nga ni ang Peña Francia Festival. Pero ini namang mga LGU ng Naga na naghahanap din ng disenteng lugar. What kind of disenteng lugar? Lahat naman ng lugar disente para kaya lang it depends. It depends sa mga residente. How they will consider their place as residential, dissenting residential place. Na ini malilipatan ng iba pang residenteng may notice to vacate. May notice to vacate mula sa Camarines Sur Provincial Government. Okay, magko-commercial muna tayo para masustain sa tuyang programa. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges.
Aram daw nindo kunta no importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toksin sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin man lain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyo ang Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika. Asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog kan sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas ta. Kutlita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya likayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nanginyanot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Okay, balikan ta daw ining pinag-uulayan nga ni ining LGU na naghahanap ng disenteng lugar na malilipatan ng iba pang residenteng may notice to vacate mula sa Camarines Sur Provincial Government. Alam din nato kaya, ang problema kaya kaini, sa bagay nga ni Digdi sa Bicol, kulang ang satuyang mga squatters. Pero ang problema kang ibang munisipalidad akan ibang mga syudad na nagkakaigwa, na nagkakaigwa nin itong squatters. Sana sa nag-uumpisa pa lang alam ninyo, kasi marengani sabi ko ani marengani di sa probinsya bakong Malaka, bakong ano ang mga squatters na ini, kadikit lang sinda. Kaya lang dapat sa very start pa lang alam natin na squatter tayo dyan. Alam natin yun eh. Kasi ito sa government property. Ngayon, ang problema, dumadakol. Enot kaiyan silulahon. Pagkatapos si mga araki. Pagkatapos kan mga aki, si mga aki pa. Almost family po ang yaon dyan. Family and friends. So, alam natin na squatter tayo dyan. So, from the very start pa sana, ini namang administration, dapat daiyan pinapadakol. Kadikit pa lang, especially the barangay. Aram mo, aram niya to kung alin ang government property and alam natin ang residential. Yung pagsasadiri, sabi ko, bako nga ni sadiri tayan eh. Dahil ang mga lupain natin, hindi atin yan. Although tayo ang nakatira dyan, although may papeles tayo, although may titulo yan or may declaration ka, bako yan sa tuya. Arkilado talang yan.
Pag nagbabayad po kita ng amilyar, unang buwis, that's it. Kaya ba, ano ba gayan pag ang paano de pag kinupo abaga, lalo pag araw kaya na sinda na magkakaag nin mga kalye, magkakaag ni mga inner kalye or highways or the provincial or national streets. O pag kinua bagayan, mayo kitang maginibo pag kinua kan gobyerno. Pero wag naman po sanang ura-urada. Pero sabi nga ni, ang lugar na yan dyan sa Naga City ay haloy na yan. So, pag-arog kayan, ining maging alerto po kita, lalo yung tabing riles po. Ang riles ang may sadiri kayan. Ngayon, pag nagkaroon ng widening at nandyan yung mga harong ninda o yung mga kabahayan nila, galit po yan sila. Galit po yan. So, bakong arog ka yan. Once nakaipuan kang gobyerno, binibigyan naman kita ng ilang araw. So, asikasuhon tayan. Kaya lang ang pinaka-problema, si Mayo man malipatan. Si Mayo man sa diring kalupaan. Yun ang problema. So, tama yan na hanapan muna. Hahanapan ng disenteng malilipatan. Ito ang ipinangako ng lokal na pamahalaan ng Naga City. Sa mga residenteng may notice to vacate o pinaalis na ng provincial ng government ng Camarines Sur. Ano kayang ikakaag dyan? Wag lang naman nilang i-privatize yan na mapa sa kanila. Yun lang. Kasi minsan may mga gobyerno naman na kinakaagan nin mga commercial establishments. Okay, isay ang commercial establishments na yan. Kinakaagan nin mga parke or whatsoever na ila kakaag ninda dyan. So, yan ang dipisil. Lalo pag ininganing widening, road widening, yan ang masakit. So, ito ang sinabi ni Mayor, ang sabi ni Mayor Ligacion sa mga residente sa likod ng National Irrigation Administration Regional Office na sakop ng Barangay Concepcion Pequeña. Nang makaulay niya nung the other day, sinabi rin ng alkalde na makikipagtulungan po siya na makikipagpulong siya sa provincial government. Diba mahirap talaga, diba Melanie Mendoza? Thank you for watching. Monica Perique and Kilenden Mendoza. Good morning. Yaon po ako digdi. Ayan, sabi ko nga ni, do you umaandar ang kapilyahan ko, Melanie. Do you agree na programa ini kan sa imong kuya the Bicol Connection ni Joey Habanalin? Sabi ko, ano kaya ribayan? Ribayan ko na ining Elma de Lima Gaspe, Bicol Connection. Ay, hindi. Nag-ulay kami kaya na may pinag-ulayan kami ni Sir Joey. Padang basta ining relocation nga ni kaining squatter dyan sa likod kan National Irrigation Administration. Mababatid ng kani-kani 8 ng Hulyo, kaya ning bulan na ini, ibinaba ang demand letter mula sa Provincial Legal Office. They are just given, ayan po, 10 days ang ibinigay na palugit. Kasi nung uni-enot kasi, parang wala mayo pong pagkakaiba yan. Walang pagkakaiba ining problema kaining relocation na inikan dyan sa Naga City. Sa ibang lugar, lalo na sa Metro Manila. And lalo na sa NCR, sa pinakadakol na squatter. Pag may abiso na na mag-aano kayo dyan to vacate the place, wag nga itong halaton. Wag nating hintayin na dumating ang ilang araw na bibigyan na lang kayo ng how many days para to vacate the place. Araw ka ini. Naglabas na po kan August 8. Kailan? Anong araw ba yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. O hanggang bukas na lang kayo. The Provincial Legal Office give 10 days palugid para sa kanila to vacate the place.
Napag-araman na 80 pamilya ang apektado. Hindi na nga ang sinasabi ko, unang-una ang mag-i-squat dyan ay yung pinakapinuno sa pamilya. And then pag nag-asawa na si mga anak-anak, si mga apo-apo, that's it. Kaya sabi ko nga usually ang mga nakatira sa squatters area ay magkakapamilya, magkakabarkada, magkakaibigan. So, nasa 80 pamilya ang apektado, 44 ang wala pang tiyak na malilipatan. So, almost more than kalahati pa. Ang ilan kasi sa mga nakatira roon ay nakalipat na sa relocation area sa Barangay Balatas. Isa pa yan dyan sa Barangay Balatas po. Kadakol kan squatter dyan. So, the others pala, at least yung ilan ay nakalipat na sa relocation area sa Balatas, sa Naga, habang ang iba ay sa provincial relocation site sa Milaor. Ang mahirap dito, di ba, ang ining Milaor, ini ang most na binabaha sa Naga City. So, one of the residente na si Maria Moreno, may-ari ng junk shop sa lugar, hindi makikipagmatigasan ang kanilang mga kasama. Sa katunayan nga, may mga naglalakad ng dokumento sa paglilipat. Naglilipatan naman sila, kaya lang kaunti pang panahon. So ang kaunting panahon na yan, how will you do that? Ining demand letter to vacate the place is tapos na yung 10 days ninyo. So ini ang malaking problema ng local government ng Naga City. So, pasadaan na ining SSS pension na ining dumalang katapusan. At ining lumalabas na ayuda ng DSWD daw. Ayan, paano kayo? Sabay mga lumabas na pati eh. Ini ang malaking suliranin na naman, ini ang malaking problema dahil ang babagsakan na naman kaining ayuda na ining ng DSWD na inilabas daw kuno ng bagong head ng DSWD na si secretary ba? Tolfo. Si Erwin Tolfo na sinabi na nga niya nang unang-una babawasan ini mga 4-piece. And ngayon naman, naglabas na itong ayuda ng lahat ay bibigyan ng ayuda from 5,000 to 8,000. Sana nga mangyari ini, kawawa naman ining mga barangay kapitan na sila na naman ang dinudumog, inupukpok ng komentaryo ng mga residente. But anyway, problema ini ng DSWD. Sabi nga ni Kaito, 1,000 bawat family, hindi naman nangyari. At sabi lahat ng elderly ay magkakaigwa ng pensyon. But anyway, ako sawang-sawa na ako niyan. Itong tumalikod na administrasyon, ang dami pinangako, it is already implemented, it is already signed by the President, but until now, wala rin. Dahil how many years na yung additional 2,000 pension sa mga SS pensioner? Ininot lang kuno ay ininot lang yung 1,000, but until now the another 1,000 ay nawawala pa rin. So, paano na ba ini? Lagi na lang tayong ganyan. So, never sign din. Sana ining kasalukuyang administrasyon dahil magparapirma basta-basta, dahil magpara-implement without the budget. So, pag-ulayan taman daw ining indigenous people sa Camarines Sur. Patuloy na linalaban ng NCIP. Sa pagkaintindi ko, in my own opinion lang, sa pagkakaaram ko, may malaking budget ining NCIP na ini. So, taano diskriminasyon sa mga indigenous people sa Camarines Sur? Taano ta nagkakaigwa ng diskriminasyon? What kind of discrimination ang nangyayari dito sa mga indigenous people sa Camarines Sur?
ba ini ramdam pa rin na magpahanggang ngayon ang National Commission on Indigenous People o ang NCIP ay ang mga diskriminasyon sa mga indigenous people sa probinsya ng Camarines Sur. Ganun ba? Saang lugar ba ini? Dahil meron tayong regional na ito. Meron tayong regional in CIP. At ini parang sa Camarines Sur ba? Camarines Sur lang ba alone? Aramon ta daw. Sa naging panayam ni Agnes Salvino, NCIP Provincial Officer, sinabi niya sa pamamagitan ng mga Memorandum of Agreement ay patuloy na pakikipag-coordinate sa iba't ibang ahensya na ipaglaban at maprotektahan nila ang mga ito. Bakit? Inaapi ba itong mga NCIP na ini? Ini mga indigenous people ng Camarines Sur? Di ko alam to. Dito sa atin, dito naman sa Rinconada, wala naman tayo naririnig kaini na they are regarding sa discrimination dito sa mga indigenous people na ini ng Camarines Sur. What kind of other iba't ibang ahensya na maipaglaban at maprotektahan nila ang mga indigenous na ini. Katunayan sa Department of Education na ituturo na rin ang mga kultura ng may tinatawag silang IPED, at nagtalaga ng mga focal person para maiwasan ang karahasan, parang arog man ini kaidtong ko yan kaining not only the ining DepEd na binigyan naman ng importansya ining sa tuyang mga PWD. Parang arog man kainig, pero mayo akong naaraman kasi sa eskwelahan kung saan ako naglalabas-pasok, wala naman akong kainig na mayroon diskriminasyon. And maybe feeling lang po yun, pakiramdam lang po yun ng mga indigenous people na ini na may diskriminasyon sa inda. Pero sa ngayon wala akong dahil ini nga ning mga PWD, wala man lang akong na they are having their discrimination. So, may iwasan ang karahasan sa kanila at pambubuli. May mga focal person naman yan sila eh. Ini nga ning PWD, may mga teachers din na sarili nasa enda mismo. Nahihiling ko eh. So, meron silang may action legal officer sila na siyang kikilos para sa mga nadi-discriminate na mga IPs. At meron silang MOA na nagsasabi sa tamang pagtrato sa kanila. Sabi ko nga hindi ko lang alam, dahil ko lang aram kung ini sa high school or sa elementary. So, mahigit 20,000 po. Mahigit 20,000 mga IPs communities mayroon ang Camarines Sur. Karamihan sa mga ito ay Agta, Tabangnon. Ayun pala, ayun. Ang napod kayo, dahil taman nga ni Sindapigtar, ang digdi nga ni sa Eric, ang apod ta ka sa enda, kaya ni mga itom, ang apod ta sa enda ay singod. Ayan, ngod. 7 municipality sa Camarines Sur ang kasalukuyang minomonitor ng opisina. Mayroon sa bayan ng Ocampo, sa Buhi, sa Baaw, sa Gowa, Sangay, Tigawon at sa lungsod ng Iriga. Yes, dakol po yan, dakol po. Pero digdi sa Iriga, may akong kayan. Minsan napagkakatuwaan lang po dahil it really happens. Naaro kan pinta kasi kan Iriga, piyesta kapistan sa Iriga City. Kasi yung may mga karinderiya po, igwa po yan mga taga-apod din customer ng mga kliyente sa kanila na makakan sa inda. Kunyan, minsan ako nga apod ako dyan eh. Malabos ka lang, dadaan ka lang, or mapapatayo ka lang dahil kung igwa ka pang iniisip-isip sa tapat ng tindahan ninda o sa karinderiya ninda, aapodon ka yan. Anong gusto mo? Anong hinahanap mo?
O araw kaya niyo mga negosyo. Ngunyan, siyempre, ining mga kangod niya itong o tabang nun, medyo nagtututindog duman, inapod, madyan ang yatukaw na kamo. Anong order nindo? Dahil ko aramin ni, dahil ko man ininahiling o dahil ko man nadangog. Ay, siyempre, pinatukaw na, pinakakan na. Pagkatapos magkakan, siningil daw. Minsan parang kalukuhan lang siguro ini. So, sinisingil daw, sinabi, piyesta magbayad. Ano ba ni Sir Jameson Oco? Totoo ba ito? Na kapiesta, piyesta man kaya, nagtuturtindog lang sa atubangan kan karinderiya ninda. Inapod na magkakan, pinatukaw. Pina-order, pagkatapos yan, pagkakan, siningil. Matuod daw ini, totoo daw ini. Tapos sinisimbag daw kayo ni sa tuyang mga ngud. Well, dati nga ni sabi ko, ang apod sa inda ay sa balbal na salita po, ng mga kaaki na mayo man aram, ang apod sa inda agta. Ngunyan, pag inapod mo yan agta, medyo anggot sinda. Kaya ang apod sa inda itom. Pero ngunyan, ang apod sa inda, nasa millennial na po yan, bako na sindang itom, kung di, singod. So, ngunyan sabi ka na sinisingil, piyesta nga yan, magbayad. Tama man kayo, dahil masinda nagpresentar na magtukaw naman, pinatukaw kan mga taga-apod, sinerbihan, o pakakakan siningil, ano yan, agta, maloko. Kaya ini, parang sarita dang naman ng mga mayong kaanuhan, parang kamoy ansa na. So, sa pamamagitan rin ng mga programa nila para sa mga IPs, na ipakita rin nila at nare-recognize na pagdating sa mga decision making sa LGU, Council at Legislative na ang mga IPs ay parte ng komunidad. Kami kaya sa barangay may mayo, pero ang barangay yata sa Parina or ang Perpetual Health igwaya unduman. So, yaon duman ang may ano sinda. Dahil pag nagmi-meeting nga o sa seminars, mayroon nagre-represent ang mga IPs na ini. Pagdating sa decision making na sa LGU, o sa Council Legislative, na ang mga IP ay parte ng komunidad. Okay, ang ano pa, thank you Sir James. Jimmy da. Hello also to Margaret Lamiel Oliveros of USA. Thank you so much for watching the program. And of course, always extend my regards to all our BAT 6569. So, gaano na kaya ka preparado ini sa tuyang DepEd, lalo na digdi sa Rinconada. Ang iba nga ning probinsya, magduman daw kita sa Sorsogon. Magdyan daw kita sa Sorsogon ta. According to DepEd Sorsogon, probinsya ng Sorsogon, target
target na ninda ang 100% na mga eskwelahan sa progressive expansion ng limited face-to-face. Ngunya na maabot na Agosto. Target ngayon ng DepEd Education, DepEd Sorsogon Province Division na makasali na ang lahat ng mga eskwelahan sa buong lalawigan sa progressive expansion ng limited face-to-face classes sa susunod na school year. Sana gabos na sabi ni Margaret, hello Elma, hello to kumusta Margaret? Sana nga, kaya ang enot dapat digdi. Ining mga user, i-observe pa rin niya to. Observe the health protocol, especially the using of face mask. Kasi hanggat may mga infected po, as long as there is still infected all over the Philippines, makadakol kan eskwelahan na, dai po ini, maha 100% na magkaigwanin mga face-to-face na. So, ini nga ni, dapat nga ni kayo ni, limitado lang. So, sa panahon sa Schools Division Superintendent sa Sorsogon, inihayag nitong sa ngayon ay mayroon na lamang 3 eskwelahan sa probinsya na hindi pa nakakasama sa progressive expansion. Kasi nga it depends upon. It will always depends on if mayo nang infected sa such a lugar or sa barangay or sa municipal hanggat may infected dyan, dahil pa yan ninda na mag face to face na ng 100%. So, ang 2 eskwelahan o 3 eskwelahan ay yung sa high school at isa sa elementary. 2 sa mga ito ay high school and isa sa elementary. Pawang nasa bayan ng Bulan, ang Bulan kasi well populated din ang Bulan, Sorsogon. So sa ngayon ay binibigyan ang mga ito ng technical assistance ng division office upang makasama na rin sa susunod na taong aralan. Sa kabuuan na nasa 528 na eskwelahan na sa buong lalawigan ang nakapagsasagawa ng limited face-to-face kung saan mayroon o manong 6 na nakahabol sa huling quarter ng nagdaang school year. So, yan ang talagang iinuton na dapat gibuhon. Makipagtulungan kayo mga estudyante, lalo kayo mga millennials, na you are not even using your face mask. Wherever you are, where are you going? And yung social distancing. Pag naglalakad kayo, nasa kalye pa kayo, dikit-dikit kayo, nag-aakbay-akbayan. Paano may iwasan ang infection ng COVID? So, ang mga eskwelahan din na sa bayan ng Bulan na ayon kay sa DepEd ay nakapag-comply ng mga kinakailangang dokumento para mabigyan na ng authority to participate sa progressive expansion ng limited face-to-face. So, mababatid na base sa pahayag ng President na Education Secretary na si Sara Duterte, this August hanggang October na lamang ang blended learning. Hanggang October na lang po. Yun ang hinihingi ng DepEd Yung mga DepEd, yung mga head, yung mga bisor-bisor yata na maipaano pa rin itong blended learning habang ipapatupad naman ang full face-to-face classes sa November ngayong taon. So, ini magdidepende Hindi ini magdidepende kay Sara Duterte, hindi ito magdidepende sa mga DepEd heads, kundi magdidepende pa rin ini sa mga estudyante. Kasi pag marami pang infected sa imong barangay or sa iyong na nasasakupan ka na elementary at high school na mga eskwelahan, ayan ang makakapigil na pa rin, maadagos-dagos ang full face-to-face classes sa November. So, makipagtabangan po kita
mga estudyante, mga people of the Republic o kung saang munisipalidad man. Sabi ko nga ni, people of the Republic of Barangay San Agustin. Sa Samoya, maski nga ni sa Samoya, marami tayong mga, ewan ko ba? They are not using anywhere their face mask. Okay, I will let you know also to say good morning again to Melanie Mendoza and Marilyn Alvar Urbon, to Margaret Lamil Oliveros of US of A, to Nelly Cabarles sa Valley of US of A, and of course to Nora Alvarado Bada, to Monica Perique of Milimasol Cyprus, and to Elsa Sepe, and of course to Teresita Caballo Agustin Alvarado, and of course to my friend from Papua New Guinea, Daryl Yaomo Isara, and of course to Salvi Sinaon Orsini, and of course congratulations to my star of the universe, Star de Lima Esteliena, and of course to DJ Bromley of Seattle, USA. Extend my regards to all your family, to Atene DJ. Hello also to Roma, and of course to Ahmed Darwes. To my Paddy Elias Corporal of Palawan. And of course to my siblings Ariel Luna, and to Mary Ann, to Elizabeth, to Raquel. And of course to Arwen and Arwen Ira. Altos Aaron Erin, and of course to Lorenzo Jos Gaspe. And to Isabel Juelmina. Hello again to Honorable Daday Robles Moralio. Ate Mayet Moralio, sige, mag-drop by ako dyan mamayang hapon. Pero after this program, pupunta muna ako sa Samuyang Barangay. Kumusta kayong mga nag-overtime dyan? Kay Alea Cavaltera. And of course, kay Weng Jimenez. Si Weng Cabarles Jimenez. And of course, sa satuyang treasurer si Alice Gunomon. At sa satuyang secretary, Maria Gina Andalis Damayo. Kawawa naman ini, mga nag-o-overtime yung mga barangay appointed because of those so many documents na kanilang piniprepara to be submitted on Monday. So, ini namang Camarinesor, ini kayang COVID na ini talagang matitagas kaya ang payo kayong Pilipino. Sadyang ang Pilipino lang, only in the Philippines. Just imagine, 75 ang nakagat ng lamok na positibo sa dengue virus sa lalawigan ng Camarinesor kasama ang Naga City sa loob ng 2 linggo. Ayan po, bako na lang sa Bisaya at bako na lang sa Cebu. Anang raratsada, ining sa tuyang mga lamok. So ako nga ni Kasubago, pagkaagang-aga, pagliwanag na pagliwanag, rilinigan ko na naman ang sa kuyang mga nakaipon na tubig ulan. So itong sinasabi ng Health, Department of Health Bicol mula June 26 hasta June 29. Higit na mas mataas ito kumpara noong 2021 na may 23 lamang. Sa Naga City, nakiusip na si San Francisco po ng Barangay Efren Nepomuceno sa mga borders o na mga mula sa iba't ibang bayan ng Camarines na sundin ang mga hakbang ng kanilang barangay sa search and destroy. It is the most needed to avoid this mga dingging lamok na ini. Bukod sa itong search and destroy, this is the most dapat nagibuhon sa bawat barangay. Tanganing ining mga lamok
search and destroy. Bako lang itong mga pinagdadapuan. Not only those mga pinangingitlogan. Kung di ini kasing fogging, dinudulagan na malang ninadulag lang ang lamok sa usok. So, bukod pa rin sa maging malinis din sa kanilang mga inuupang ini mga boarding house kasi minsan mga babaya man sinda. Ang paglilinis ng lalagyan na mga tubig, stock na tubig. Ang pagtatapon ng basura, dahil dapat na aanuhan ng tubig ulan yung mga basura na yan. So, lahat-lahat kita, makipagtulungan na po tayo sa satuyang mga barangay. Makipagtulungan na po tayo dahil man po kakayang nun yan kan mga barangay officials. And besides, sa kadaklan kan sa residente, kan sa rong barangay. Ano man maginigbo kaya na minsan how many households do we have? Kaya ang ikakalinig, ang kalinigan po ang makakasugpo kang kaining dengue na ini, kaining mga lamok na ining carrier ng dengue. It is only the cleanliness so being permikit ang igwang clean up drive. Minsan kaya naiinkwentro yan kan gabos na nasa barangay. When it comes to may nagpapalinig, nagpapaganon ka na lagi inaano ninda, obligasyon ng barangay po yan na magpalinig. Kahit to po, igwang budget po ang pagpapalinig sa bawat barangay. Pero pinag-alis po yun dahil namimihasa po ang mga konstituente. Yung pagtatapon lang ng tamang pagbabasura. So, bako ng kasalanan niya ng mga barangay officials o mga sa atin na raw ini pag-usapan. Magdigdi lang kita sa ining illegal drugs na daima sugpo. Sana ini namang ini talalo. Ini mang si Secretary Denyo ng LGU. Ay, ng DILG. DILG. Kung makapagtaram man siya. Ibahon niyo ang barangay kaya itong panahon na siya ang pinagmamalaki ng 13 years siyang nagbarangay kapitan. Ibahon niya dahil kahit tumayo mga papeles na naghahali sa barangay na pinipreparar ng mga barangay officials. Pero ngayon, ang all the documents that is submitted up to the higher level, ay naghahali po sa barangay. Kadakul kan requirements ninyo. Ining badaks lang, bako ining obligasyon kan barangay, nakikipagtabangan lang ang barangay officials. Pero not exactly the barangay. Anong laban ng isang barangay officials ng barangay appointed? Lalo ang mga tanod na manghuli ng mga illegal users na ini. At walang makatinuan yan. So, maray pa nga ni ining Albay. There are 12 LGUs sa Albay. Nakakuha ng high functional rating sa illegal drugs campaign. It is throughout Albay. Ilang probinsya ba meron ang Albay? Okay, thank you, Jamie. Binigyan ng pagkilala ng Department of Interior and Local Government, which is the LGU, the Department of Interior and Local Government. It is the DILG. Para sa taong 2021, ang 12 ang 12 na mga bayan at lungsod sa lalawigan ng Albay na naabot na ang high functional rating ng DILG regarding to illegal drugs. Grabe naman na. Maray pangani sinda. So, digdi sa Camarines Sur, igwa man na mga nakaabot na kaini. Ayon sa PDEA Albay, ito ay iilan lamang sa aabot sa 65 na lugar sa Bicol na nakatanggap rin ng nasabing pagkilala. Just imagine, 65 yata ang infiltrated, ano ba yun? Penetrated kaning illegal drugs na ini. So, paalala nila sa mga lokal na pamahalaan na hindi
nakakasama sa ilistahan na mas tutukan at paigtingin ang mga programa kontra illegal na droga. So, patuloy kasi umano ang pagpapalabas ng National Audit sa lahat ng Anti-Drug Abuse Councils. So, kung patuloy umano talaga ang pagpapalabas ng National Audit sa lahat ng Anti-Drug Abuse Councils. Bako man nagabos ng mga krimen, bako man gabos ng mga abuso ay naghahali po sa mga nagbibenepisyo. Kaya yung mga drug users na ini. So, kung sa record naman, mas bumubuti ang lalawigan ngayon kumpara noong unang mga assessment na sinasabing bagsak, particular na sa drugs clearing. So, panawagan naman niya sa mga nasabing LGUs na ipagpatuloy lamang ang simula na habang hinihikayat nito ang iba pang LGUs na pagsumikapan pang maayos ang nasabing kampanya. Bakit? Sino bang lugar? Alin bang lugar ang gustong mamayagpag ang ining mga illegal drugs na ini. Maski man si Isay, bako although even na barangay officials, ang mga magurang ngani, si Isay baga ang magurang na gustong maging mapasok dyan sa illegal drugs na yan, ang sa indang mga pamilya. Kaya lang minsan ngani may mga magurang man na magurang mismo ang nalululong sa illegal drugs na yan. So, naghihirap na nga tayo ng todo. Hirap na hirap ng bansa natin. Hirap na hirap ng ating syudad, ng ating bayan. Lalo ng ating probinsya, hindi pa rin nagigising. Imbis na pangkain na lang, imbis ng pangpakain sa pamilya, nabududuman pa sa drugs na yan. Ano bang meron yan? Ano bang mayroon sa mga ganyan? Bakit nalululong sila dyan? Ini namang nagninegosyo ka ini. Nagninegosyo kayo, mga lintik kayo, tumigil na kayo. Dahil marami kayong sinisirang buhay. Marami kayong nadada na ng mga kaluluwa. Inikiti lang sa indang buhay. Nababaril ng mga otoridad. Lalo pag may illegal boat buying, illegal na drugs, illegal bypass, illegal search, kadakol kan nagagadan, kadakol kan nadadamay. Kaya untukan tayo na ining mga araw kayo ng trabaho. Ini namang mga redundant position na ini sa different agencies na ini. Taano man kaya takadakol na baga. Ini dapat ang mabawasan dahil talagang hirap na ang gobyerno. Kaya lang kung magbabawas ng mga empleyado, saan maduman yan? Kadakol na nga ni kan mga unemployed. Sabagay, tama naman si Presidente, halion ang mga abusado sa posisyon. Ako para sa ko ay dagdagan man lang ng kadigitang sweldo ng mga teachers kasi talagang talong-talo man sinda eh. Kaya nga magsisimula na sa Hulyo 2025 ayon sa kanyang ayon sa DepEd magsisimula na
Dapat paghandaan particular ang mga bata na grade 6 na, high school na, dahil pa marunong magbasa. At mahihanda sila sa susunod. Sa susunod na school year. Ako ay agree with this na grade 6 na, hindi pa marunong magbasa. How come na nakaabot yan, ipinapasa? How come umabot yan? Dahil simpre pag hindi ka makabasa, when it comes to examination, paano mo babasahin ang certain questions? So, dapat talaga, enot pa lang sa grade 1 pa lang, dapat matuto na magbasa. Kaya ako, I'm very proud to my apo. Si Isabel Joelmina, talaga namang at the age of 4 years old, ayan, medyo matatag nang magbasa. Matatag na siyang magbasa and talaga namang napaka-Inglesera. Ang pag-i-English kaya, bako man lang yan ang mga ano natin ay mga foreigner. Sabagay kisa kay mga aki kada talagang napakabilis matuto. Mayo na kaya kita ngunya na comics. Kahit ito ang comics talagang pinag-aadalan pabasahon. So, ready na ba tayo sa iriskudahan? Dapat ready na tayo, tanganing. Dapat ready na tayo sa pagbubukas ng klase ngayong August. Mayong pahingalo si mga teachers. But anyway, oras na naman. Pagpaaram na muna kita sa programang Elma de Lima Gaspe Bicol Connection. Ayan partner. Pag-ulayan ta daw ining marhay. But anyway, thank you for well, pipisil tarya. Masakiton po ang magprograma ka ng informative program. Just imagine, i-discuss mo yan. Lalo ining Bicol Connection. We have 6 provinces and the entire Bicol region. Dapat sana kayo ni every Saturday talaga from Camarines Norte hanggang sa kaduluduluhan ng Sorsogon nga ba ang dulo or Catanduanes. But anyway, Camarines Sur, Camarines Norte, Albay, Sorsogon, Masbate, ano nga saro ay Catanduanes. Ang gusto ko madyan na dumanan ang Catanduanes. At gusto ko pag ako nagdaon duman, igwang kwarta tama bakal ako ning baka. Barato lang daw ang baka dyan. Ay, alang takot ako sa baka. So, ang sa tuya pong mga nakaibanan sa technical side, andyan po si Sir Jameson Toriano Oco. And of course, andyan man sa information si Jimmy Quanson. Yaon man sa transmitter si Joanner De Villa. Kapartner niya duman na siyang PSG si Aldrin Oldranda. And of course, ako ang nakaibanan nindo, Elma. Bicol Connection. Nagsasabing thank you po. Thank you to all those who watch by live streaming. And hello, nakahabol si Susain de Lima Sionborn of Germany watching. Siguro ini dahil pa ini nagsisiturog ng mga nasa ano na ini. Nasa mga foreign countries. Ayan po, ang nagpapasalamat po. Thank you, especially those who are listening from the transistor radio. Ako po ang sinong nakaibanan at perming kaibanan sa Elma de Lima. Bicol Connection. Ayan, alam ko marami magtataas ng kilay. But anyway, magsaya lang tayo. Thank you, and good morning. All stay safe always. Apa sa tuya lugo ng bendisyon kan mahal na Diyos.